Ilang araw ang mayroon tayo sa buong 2024? 365, tama ba? 366! Bakit 2024? Year 2024 is a leap year, so my answer is 366 days. Anong outfit ang pinaniniwala ang swerte tuwing New Year? Polka dots po. Polka dots. Ano ang tawag sa traditional midnight salo-salo tuwing New Year's Eve? Medianoche. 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 Media de noche. Media noche. True or false? Considered ba as leap year ang 2024? Ay, tumagos. May tumagos. False. True, miss. True. Bakit? Leap year, miss. Leap year. Oo. Kumbaga dahon. Ay, hindi. Mali. Iba yun. Ibigay ang official 2024 Color of the Year. Sorry. Re-research ko na yung kanina. Napakadali niyan. Light black. Kaya ko na narinig yun. Tama ba? Emerald green. Emerald green? Green. Beige. Ang color of the year ay peach fuzz. Oh. Swerte daw ang may mga round fruits sa lamesa. Ang tanong, ilang prutas naman ang kailangan? Ngayong 2024, ang Chinese zodiac ay Year of the... Dragon! Big! Wooden dragon. Anong buwan sineselebrate ang Chinese New Year? Go! February! Ang leap year ay Ay... year of the dragon kasi, miss.